guys! Welcome back to my channel. Tara mag-grocery tayo dito sa SNR BGC. Aminin, pag mami ka na, mas makaka-happy pag grocery shopping na. Naghihiba na ang happiness at na rin kasi ang bonding moments nyo ni Habi. Kaya tara, grocery shopping tayo! Magiging happy ka ba kapag binigyan ka ng ganitong kalaking teddy bear? Wow! Hindi lang may gusto niya. Hala. Naglaro. Pag gumugulong, nailaw siya. Oreo gusto mo? Blackpink Oreo. Ayan ah. Hi guys! Welcome back to my channel. So, kagagaling lang natin sa SNR BGC. At syempre, mag-grocery haul tayo. At ilalagay ko pa rin yung kanilang updated price para may idea kayo kung magkano na nga ba ang mga presyo ng mga bagay-bagay ngayon. So, ito na yung ating first na i-grocery haul. So, first, ito yung nakuha ko sa ating mahiwagang bayong. Sa ating mahiwagang bayong. So, huwag kalilimutan ang magdala ng ating
eco bag. Diba? Or bumili kayo ng eco bag ng SNR kasi maganda siyang gamitin. Very useful siya, lalo na sa akin. Gustong gusto ko yung eco bag nila kasi talagang matibay at maganda. So, ito, ang first na nakuha ko sa ating bayong, it's the GREAD Kitara. So yan siya. So, para siyang pinasosi na Marie. Ganun siya. Or yung kalasa niya is yung sa cheese it. Yung sa cheese it, yung parang yung may cheese siya. Pero sabi ni hubby, sabi ni daddy, lagyan na lang daw siya ng cheese. Ganun din. So, ayan siya. So, yung price, lagi ko naman siyang nilalagay dito. So, nakakatuwa. Diba yung usually na GREAD? GREAD, ito, syempre, for Angela, ayan siya. Sa GREAD drummers, ito siya. Ito yung dating version. Then, ito na siya. Meron na siya ngayong ganito. GREAD burst. Grape naman siya. Parang may nakalagay, ilalagay na siyang ganyan. Parang pinasosi na pop. Ice pop. Yun. So, ito siya. Grape siya. And then, ito siya. Before, ito, parang sesto. Yung lalagyan niya. So, ito siya dati. Ito na siya. Pinasosi na ice pop. Diba? So, yan siya. Yung price. Starbucks Frappuccino. So, apat to. Nakuha na ng daga yung isa. So, yan. Nakuha ni Kuya yung isa. Agad-agad. Kasi ito lang naman yung gusto niya talagang bilhin. Kung nag-SNR, nag-lenders, yan lang. Then, syempre, hindi mo mawala ang mild root beer or yung isa is the Mountain Dew. Wala na, nasa ref na. Nainom na. Then, meron din kami nito, syempre, huwag kalilimutan ang Century Tuna. Pang pasta. So, ito ay 6 pieces. Meron din kami nitong cacao lot. 2. Bago ako nakita na yogurt, ito muna. So, yogurt, tinikbang ko siya, masarap. Kasi may mga, alam mo na, may mga free taste. Kaya minsan mahirap din mag-free taste kasi nalilikman mo talaga, no? So, mapapabili ka talaga. So, yogurt drink, it's 0.9% fat. So, ito, wild berries. Yogurt din na. Strawberry. Huwag kalimutan ang soju. Yan. So, ang lalaki na niya, no? Ayan na siya. Lumalaki na siya, girl. Sexy. Ayan na siya. Malaki na siya, sexy. Oh, ayan na siya. Flavor niya is grape. Siyempre, BTS. Siyempre, alam na. So, ito siya. Sweet black. Meron na siyang ganito dati before, yung na-haul ko na rin before na yellow and black. But ito, different naman siya na brand. Prem, Cookham. Yung mas malaki na siya. And then, meron din ako nito. Spam. Head and shoulder. GREAD. Scrub. Yan, syempre kailangan natin. Maganda to kasi nag-buy one, take one siya. Seafood noodles. Syempre, hindi mawawala ang trail mix or mixed nuts. Yan siya. Again, nakita na namin si Cars.
Masarap yan, lalo na yung kaniyang sunflower seed. Another trail mix from member selection ng SNR. And siya yung trail mix. Gusto nila dito kasi mayroon siyang M&M or kalasa ng M&M. Dried cranberries. Ayan siya. Sinasabay ko siya sa aking mga mixed nuts. Bactidol na ayan, yung candy. Less din siya, kaya try natin to kung masarap. Extra soothing daw kung ano yung throat mo. Hindi rin mo wala, syempre, ang oil. Vegetable oil ngayon. And ito rin yun, naka-sale. Kitchen towel. Dishwashing liquid. Surf. Calamansi. Fabric softener ng SNR. Ito, dalawa siya. Mr. Muscles. Tatlo nitong liquid laundry detergent. Udon.